Sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Bacchanal Secret File ng ating kabisyo na si Alice. Si Alice na merong pinsan na tinatawag niyang Ate Malu. At si Ate Malu nga ay jumingel. Sinamahan niyang jumingel si Ate Malu sa Gedli nang biglang may dumaan na jeep. At etong sasakyan na ito ay may malakas na ilaw na talaga nga namang nakatutok sa pagitan ng mga hita ni Ate Malu. Natakpan niya ang kanyang mukha sa gulat, pero hindi ang pagitan ng kanyang mga hita. At least pag natakpan ang mukha, walang pagkakakilanlan. Ang lesson po, kailangan umihi muna ng maraming beses sa loob ng bahay. Huwag na sa gilid-gilid. Baka iba pa ang makakita imbis na sa iba mo na ipakikita yan. May iba pang taong makakita na hindi mo naman gustong ipakita. Okay, so pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Eugene Montejo. Hi Alice, ganda ng title ng kwento nyo. Akala ko sumali kayo sa talent show tapos nagsasayaw kayo nang nakatuwalya lang. Tapos nahulog yung tuwalya, mukha nyo lang yung natakpan. Ang hirap nga naman talaga pag ingihina, lasing ka pa, kung saan-saan na lang dumudura ang matambok mong pusa. Naalala ko tuloy yung bubble gang na segment kung saan naka-tights sila, tapos nude na tights yung suot-suot nila Michael V, nila Ogie Alcacid, tapos may iba pang cast ng bubble gang eh. Tapos meron sila yung ginagawang skit. Ito yung kapag nag-stop yung music, dapat natakpan nila yung private parts ng isa't isa. Ganon. Isa yun sa mga nakakatawang skit nila eh. Tapos yung iba nalilito kung saan nila ilalagay yung mismong board na hawak-hawak nila. Kung dun ba sa bandang dibdib o dun sa may banda sa pagitan ng dalawang hita or sa mukha na lang, di ba? Ay, naka. San-san dumudura ang matambok na pusa. Hindi. Eto po sabi ni Darwin. Naging gawain ko rin yan, yung jumingle bell sa Gedli minsan. Pero in my case, masyadong marami akong ininom na tubig kaya biglang nag-red alert na jumingle. Kaya make sure na walang ibang makakakita sa'yo or ibang tao o CCTV. Basta mag-jingle bells ka sa pribadong lugar. Dahil kung magkaganon, awit na lang sa iyo. Awit sa'yo, lalo na kung may makitang lawit. Ay! Eto naman sabi ni JP Babasa, magaling si ate. Wise yung ginawa niya. Yung tinakpan niya ang mukha niya kasi yung mukha, bihirang magaya. Swerte na lang kung may kakambal ka. Pero yung kefe, pare-pareho lahat yan. Magkakahawig pa. Yun lamang po ma'am, happy weekend. Kung sa bagay, baka maisip din naman nung nakakita ng perlas ng silanganan, ay,
May iba pa ako nakitang ganyan. Oh. Yung mukha, isa lang yan. Eto naman po sabi ni Charles. Nakaka-speechless. Tapos babae pala yung umihi sa Gedli. Nakakahiya yun. Pag malaki na siya. Lesson learned, takpan ng pusa. Or else lalaki ka. Pero junjun mo nga lang makikita. Charot with Harot. Hi din po kay JR Legaspi. At ang sabi niya rito, siguro nung nakita ng driver ng jeep si Malu, pag uwi, nagalolo? Ano yun? Pag uwi na nagalolo. Ano ibig sabihin nun? Nagalolo. Big shoutout sa Batang Kongre driver na nakikinig sa SPG Secret File kahit onboard sa Grab car hindi nahihiya. Sa pasahero, lalong-lalo na kay Arian Behar. Uy, sa mga Grab drivers po natin dyan na nakatutok ngayon na hindi nahihiya sa mga pasahero nila. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Sabi dito ni Boy Pindot, ang ibig sabihin ng naglolo o nagalolo, nagmaster. Yung ba tawag dun? Di ko alam. Dami pa talaga akong dapat matutunan. Marami pa akong dapat kainin na bigas. Eto po sabi ni Brian Mariano, ang ating eksperto pagdating sa usaping ito. Pasok. Arot, okay lang na makita yung pusa mo basta hindi nakita ng jeepney driver yung mukha mo. Basta makaihi ka ng maayos. Etong dalawang lesson na ibibigay ko sa'yo. Lesson 1, dapat sa madilim kayo umihi para hindi talaga kita o kahit magmaskara kayo para sure na hindi kayo makikilala kahit may CCTV ba yan. At lesson 2, kahit sa kwarto pa yan, pwede nyong gawin yan. Hiram kayo ng lumang pitchel o pag walay pa rin, bote tsaka imbudo na lang para sure na makakahihi ka at dapat mabilis mong itapon sa labas para walang makakita ng ebidensya. Yun ang masasabi ko sa inyo, Alice at Ate Malu. Happy Fiesta nga pala sa taga Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna. Yun ang Rocky, salamat. Salamat Brian Mariano. Parang nakainom ka na. Yung mga suggestion mo kakaiba. Na-imagine ko yung pitchel tapos dun mo isasalok kung ano man yung manggagaling sa pagitan ng hita mo. Nandidiri ako. Tapos kinabukasan makikita ko yung pitchel. Parang yak! Sobrang yak! Iba! Nakakadiri. Pero kung sa bagay, pinili ko tong basahin. At lahat naman tayo nagme-mixturate, right? Alam nyo ba ibig sabihin ng mixturate? Pagwiwian. Pag-ihi in Tagalog. Pero eto nga yun, kabisyo. Share ko lang din yung akin. Eto. High school ako noon, hindi ko makakalimutan talaga. Di magbabarkada kami. Diyan kami sa may bandang Quiapo. Kumain kami. Napadami yung inom ko ng tubig. Naglalakad kami pabalik na ng eskwelahan. Nang biglang maramdaman kong naiihina ako. Ngayon, tinitingnan nung ibang mga kaklase ko yung bago kong cellphone. Tapos ang dami naming tawanan. Ihina ako. Alam mo, hindi ko na namalayan. Nawiwi na ako talaga mismo sa salawal ko. Oo, high school ako, nagtawanan kami dahil nakita nila na ihi ako sa salawal ko. Tapos tinulungan nila ako makauwi agad ng bahay namin para makapagpalit. Kasi hindi na ako po pwede pumunta ng school namin dahil basang-basa na yung palda ko tsaka yung shorts ko. Tapos ang panghi-panghi ko pa. Kadiri. High school, no? DJ Raketera na wiwi. Tapos isa pang malupit na nangyari sa amin, nag-outing kami ng Love Radio sa Boracay. Hindi ko makakalimutan. Yung ininom ko, soft drink siya na may kulay. So ngayon, pagbaba namin ng bangka, hindi ko na mapigilan yung sarili ko. Nahihina talaga ako. As in, super ihina ako. Hindi nakakaya na makapunta doon sa tuktok ng parang bundok na yon kasi nandun yung kainan. Syempre,
pumunta na kami ng Pampang nung mga teammates. So sabi ko, di ko na kaya, ihina ako. Since dagat naman yun, haler! Diba? Gagawa tayo ng paraan para makiihi agad. Baka mamaya magkaroon pa ako ng sakit sa bato kung saan man, diba? Eto na. Lumubog ako sa parte ng mismong dagat kung saan malulublob yung kalahating parte ng katawan ko. Oo. Tapos, umambag sa polusyon ng Bora, no? Umihi na nga ako. Tapos yung ibang mga kasama ko, tinitingnan pa pala ako. Mga mga Kojaks, mga engineer namin, si Laika Barista, kitang-kita pa ako nung time na yun eh. Tapos eto na. Syempre, akala ko yun na yun kasi di ba siya mamadali ako, ganyan. Pumeso ako doon, tapos umihi ako. Ngayon, hinigop ng dagat yung mismong tubig na nandun, kaya konti na lang, kumbaga hindi lumalim. Yung kalahating, yung nasa bewang ko na tubig, biglang naggatuhod na lang yung taas. Ngayon tuloy, kitang-kita nila yung pag-ihi ko. Bakit? Kasi nga, uminom ako ng soft drink na may kulay. So, yung paglabas, para siyang manilaw-nilaw. Kadiri, di ba ang graphic? Orange kasi yung soft drink na yon, yung kulay orange. Grabe talagang iyang-iya ako noon. Tapos pinicturean pa yata ako ng isang kasama namin na engineer noon. Sila Laika Barista, tawang-tawa sa akin noong time na yun. Hindi ko makakalimutan, team building ng Love Radio yun eh. Back in 2015. Yan. Bagets pa naman ako noong time na yun. I think mga 21. So, okay. Normal. Tapos, eto na, mga pa-30 na level na yung mga edaran. Nawiwiwi naman ako kapag galing inuman, tapos pauwi na ng bahay. Ngayon, pinipigilan ko yung ihi ko habang pabiyahe, pauwi. Kasi iniisip ko, makakaabot naman ako sa bahay. Kaya lang minsan, may mga pagkakataon talaga na hindi naririnig yung katok ko ng bahay, sa bahay namin. Tapos, ang tagal buksan yung mismong bahay namin, yung pinto. Tapos, kung hindi man matagal buksan, may tao sa loob ng banyo namin, iisa lang yung banyo namin. So, anong nangyayari? Nakakaihi na talaga ako sa salawal ko. Buti na lang merong baldi sa labas namin. O kaya, anong tawag doon? Timba. Kaya, kapag alam ko na talagang hindi naaabot sa banyo, tas nag-aantay ako sa labas ng banyo namin, yun, tumatapak na ako doon. Para doon na sasahod yung mismong, ihi ko. But those were the days nung walwalera era ko. Oo. Yung comment nung isa? Merong may nag-comment pa dito na isa. Pakita mo nga yun, Boy Pindot. Nasaan na yung comment na yun? Sabi ni Love Baladjay, ako naman nagmamadali kasi hindi na napigilan. Umihi ako sa may puno pero nasa bahay na ako. Kung bakit naman hindi ko naisipang pumasok ng banyo. Yung amo ko sumulpot, nag-worry kasi siya kasi akala niya may humahabol sa akin. Nagtago lang ako. Hindi niya alam, umiihi pala ako. Kadire. Kapag meron naman kasing banyo, umihi na po kayo. Parang itong nangyari kila Ate Malu. Tsaka dito kay Alice na SF sender natin. Meron namang banyo sa loob ng bahay mismo. 'Di ba normal naman 'yon sa loob ng bahay, may banyo. Tapos, antay ka lang naman ng very light kapag merong tao dun sa loob. O kung hindi man, I think kung compound yun ng mga kamag-anak, merong pwedeng magbukas ng pinto ng ibang bahay, patuluyin ka para dun ka naman makibanyo. Diba? Ganun yun sa probinsya eh. O kung dito sa Metro Manila, pwede naman kapalan yung mukha para makaihi sa kapitbahay, diba? Yung nangyari sa kanila. Hindi nila inaasahan, may biglang daraan. Dapat asahan mo na talaga na sa panahon po ngayon, bigla-bigla na lang may dadaan. At ang matindi pa dito ang dami nang nakakabit na CCTV sa kung saan mang bahagi ng Metro Manila. Minsan nga, mas marami pa sa probinsya eh. Kaya dapat talaga mag-iingat ka. Baka mamaya yung akala mong pagkakamot mo ng singit-singitan mo, 'di ba? Tapos na inamoy mo bigla. O kaya yung pag-ayos mo ng underwear mo, hindi nakikita, nakikita siya. So, yun na lang dapat yung i-take note mo, kabisyo, na hindi porke madilim, hindi porke pakiramdam mo walang tao, hindi porket nagmasid ka na parang walang tao talaga sa paligid, wala nang biglang magpapakita dyan. Malay mo,
Nag-aabang lang siya ng tamang pagkakataon para sabihin sa'yo na, I'm here. So, hindi ka sure kung meron talagang tao sa paligid mo. Kaya mag-iingat ka, kabisyo. Pag nawiwiwi, may banyo. Kapag hindi talaga kaya at lagi kang ihiin, mag-diaper ka na lang. Meron naman tayong tinatawag na adult diaper. Ako, nag-adult diaper ako nung time na hindi ako makalakad-lakad, gawa ng patella fracture ko. Pero na-realize ko, iba pa rin yung ihi mo kapag may banyo. So, yung sa banyo talaga, meron yung tipong iba't ibang klase ng ihi. Meron yung ihi na parang, ganon! Buhos kung buhos! Meron naman yung iba yung parang malagripo na parang hindi masyadong naisara. Ganon. At meron din naman yung ihi na parang papatak-patak lang, di ba? Ganon lang. Pero ang matindi talagang klase ng ihi, yung ihi ni Ate Malu na parang isang pitsil. Yung inihi, di ba? Ang lupet. Parang pwede ka nang itapat. Oh, pwede nang itapot yung pagitan ng hita mo dun sa mga nagrarally. Charot, tas hindi naghuhugas. Yak! Isa pa yun, hindi pa naghugas. Kadiri, diba? Sana man lang may bide o kaya merong pilapil na pwede mong ipahid, diba? Pamunas, tissue, whatsoever. Kadiri. So, yun kabisyo. Hygiene yan part of hygiene. So, if I were you, may make sure ko na pag inom ko at naramdaman kong nahihina ako, hindi ko siya paaabutin dun sa ihing-ihi na ako, as in sagad na wala na talaga na pwedeng puntahan o matagal pa, para at least pag nandiyan pa lang, naramdaman mo pa lang, nasa first level pa lang siya, ilabas mo na. Huwag mo nang paabutin dun sa part na magkakasakit ka. UTI ang abot mo niyan. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, Rakitera, RAQITERRA@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super. Back and earn secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!